Tala po, Land Bank pinalawak ang suporta naman sa mga MSMEs sa paglulunsad ng iba't ibang programa sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Pinalawak ng Land Bank ang suporta nito sa mga micro, small and medium enterprises sa MSMEs sa Pangasinan sa paglulunsad ng iba't ibang programa na nakatuon sa pagpapalakas sa mga maliliit na negosyo. Una rito ang Aligwas MSME Fair kung saan tampok ang iba't ibang produktong agrikultural mula sa mga lokal na magsasaka, manufacturers at kooperatiba sa lalawigan. Para sa magsasakang si Jennifer mula sa Manawag, magandang pagkakataon ng naturang fair upang magkaroon sila ng plataforma at maipakita at maibenta ang kanilang mga produkto. Maganda po kasi parang nakikilala po yung mga farmers, pagtatanim po nila ng mga gulay, nakikilala po sila para ma-expose po yung mga gulay po nilang tanim po. Pinadali naman ang ilang proseso sa pagnenegosyo sa paglulunsad ng Land Bank Sulong MSME Solution Suite, isang bundle deposit and digital banking product na idinesenyo para sa pinabilis na mga serbisyo tulad ng account opening, pagbabayad, koleksyon at remittances. Kabilang rin sa mga inilunsad na programa ang Lifting MSMEs Lending Program na layong magbigay ng mas accessible na serbisyo sa pagpapautang at pagpapatatag sa kakayahan ng mga negosyante. Malaki ang pasasalamat ni Jovelyn, chairperson ng isang kooperatiba mula sa San Quintin, sa naturang programa dahil nabibigyan sila ng pagkakataon sa sapat na puhunan para sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo. Salamat po sa Land Bank dahil malaking tulong po sa lahat ng mamamayan at saka mga kooperatiba na may dagdag puhunan. Samantala, sa panayam naman kay Land Bank First Vice President May D. Arizabal, nagpahayag ng patuloy na suportang tanggapan para matulungan ang mga MSME na magkaroon ng sapat na kabuhayan. MSMEs are the backbone of our economy. 99% of our economy is made up of MSMEs, and without them, majority of our workers will also be failing if we don't support the MSMEs. That's why Land Bank has been going through various provinces promoting yung aming loan program to support the MSMEs. We're giving them access to credit, we're allowing them to create jobs, and we're making sure that there's inclusive growth not only for Land Bank but also for these MSMEs. Sa ngayon ay mayroon ng 110 na benepisyaryo ang Lifting MSMEs Lending Program sa Pangasinan, habang hinihikayat pa ng Land Bank ang ibang maliliit na negosyo na pakinabangan ang mga programang inilulunsad ng pamahalaan. Kasama mo sa IFM News Tugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.